Uy, ginoo ko. Nalaling ko sa mukha ulit. Uy! Suotan na. Salamat eh. Abang. Hello mga loves, meron po akong planong gagawin sa kanila or bilhan ko sila ng something, no? Pero bago niyan, bibilhan ko muna sila ng yero kasi kulang po yung mga yero nila sa bubong. At pagkatapos niyan, dinala nila ako sa mall. So yun, nag-mall kami. At pagdating namin sa mall, yung kapatid ko na loko na, tingnan, pakinggan ninyo yung mga sinasabi niya mga loves na prank ko doon. Hey! Sarito nila sa ko. Tagak. Ni Sarah? Ano na buang. Asa man natagak? Dito si Pimpalit Taksin. Magpalit mi og sinilas. Ta, usa size nimo? Idaw na diha. Usa size? Tala. Paano lang na siya oy? Dili oy diha ka. Sige, di ba wala di medyo. Oh, dala, aba na lang ta dala magtiniil ka. Buang. Dali magpandog na. Diha ka. Oy, balik size sana. Usa size mo din. 11? Ano yung size ni? Nakabuang. So, itong dalawang kapatid ko, gusto nilang i-prank. So, na-prank namin. So, bilhan namin yung mama ko ganito. At ito na lang din yung ipakita ko sa kapatid kong lalaki, no? Let's see kung ano yung mukha niya talaga. At bilhan talaga namin siya ng chinelas na yung kasya sa kanya. At yun talaga mga loves kasi talagang excited din itong dalawang i-prank yung magulang. Pabili na kami ng sapatos mga loves. Come on. Taguin na sa imong likod. Oh, taguin na sa imong likod. Prank namin yung kapatid namin na nakalimutan yung sinilas niya. So, tagoy na dahil. May butag. Sige. Nalak ni mo? Uy! Suotan na. Kami po mula sa balay. Butay na kanyang tao. Ate, may tabuan nga. Ano man eh, pang isno. Sama na ko eh. Kuang. Pwede mo na pula ni Mia Tagalog na. Ayaw ay kay mahugaw ay hatag to dai hugaw na oy. Ate, man. Suoton gyud niya. Ibutang na. Esa na ito. Dire mo kanang sakyanan. Ibutang na dito sa loob. Suoton gyud niya. So yun, bumalik na kami sa loob ng mall mga loves. Ang lalaki pala, ang laki ng mall dito pala yung Gaisano. Yung Gaisanong isang napuntahan namin, ang pangit. Pero ito yung malaking mall. Pangit sa labas pero maganda sa loob. Yung kapatid ko, binilhan ko ng Greenwich sila, no? So take out yun. Yun, sa sasakyan namin kinain. Enjoy kasi kung sa sasakyan mga loves, kami-kami lang. Pauwi na kami mga loves, no? Makaagilong. Yakta na. Pauwi kaming Ano ba din no? Lagi kita. Asad long. Oh. Lang paso. Karilit ko ani ba sa bukid ba? Oy, trabaho di mo. Oh, sa una. Gusto na mag-uwi, hindi na pahimo yun. Pahimo na karon no? Hindi na pahimo ano. Tasa ng party. At sinong nakarelate nito mga loves? Yung kabataan natin noon, 'di ba, sa bukid? Oh, ito oh. Ito talaga yung trabaho namin kapag may farm ka. At yun, bago kami umuwi sa bahay, bumili na naman kami mga loves ng gulay, no? Kasi kailangan talaga natin ng gulay. Gulay lang tayo ng gulay mga loves. Magsasabi na naman din yung iba dyan. Bakit ang ano mo, ang tipid mo? Bakit tinipid mo yung pamilya mo? Bakit parabing gulay? Ano bang masama sa gulay? Dolyares ang presyo ng gulay ngayon, no? Huwag kayong anik yan. Tami? Kakapisa mo loves. Sure na Di si Tami ganahan aning okra. Dili. Kontra kain na magtanom ko pero di na ako magtanom sunod kay ang okra ni Ana. Pating. Nakakatakot itong kasama ko palaging mamalingki kasi puno yung bag mga loves. Ang resulta 1,000. Mahal ang mga gulay. Mahal. Oy, ito yung Chinese cabbage. Chinese lettuce. Pila? Asay 40 kilo? Opo mo. Opo. 40 daw yung kilo sa opo nila. Saan lang isa silupin? Sana pen. Maigo. Dako man lang silupin. Ako bakli ko na yun. Ang ligas.
Wala na. Alam ko na lang pinupindo kapag pula puti na. At yun mga darling, hindi pa daw sila tapos. Kailangan pa nilang maghanap ng kalbasa. No? Tignan mo yung mga puwet ng mga ito. Injected po yan. Parang si Kim Kardashian, ang mahal ng mga injection ng mga puwet nila. So yun, ako yung nagbayad sa injection. Kasi po, ay nako talaga ang mahal. Galing po sa baka yung mga nilalagay sa puwet nila mga labs. 690 nakahalf lang. Oh. 6,090. Ay, 900. 690. Pila? 5. 5. Hala lang, makasakat ha dito lang, bugat lang. Lang. Salamat eh. Kuha ba? Salamat eh. Ay, sarot. Inyo, imo. Kumani dong. Isa man mura magtulaling. Mura po si tarungan na nyo. Dala na dito. Muna dong. Ikuha ni silang lang. Mo lang. Charlie. Charlie. Hala, oy, si Charlie, ayaw, oy. Ayaw, oy. Uy, ginoo ko. Nalaling Hoy! nga mo kauli. Hoy, hoy. Oh. Nakuha kisi. Dungisi mo Na, si Gabriel. Ayaw. Hala, hala. Dulpo. Idol po yata. Ay, adali. Gabriel. Hala, Gabriel, ginoo ko. Hoy, way kusog. Gabriel na. Uy, ginoo ko. Papasara na oh. Ting, ngati na. Hala, oy, patay. La. Lung. Lahat, kamama na. Wala na, amo na paniud to. Gibahin-bahin nila. Kana, kamama dalhan na yun. So yun, shoutout po pala sa viewer natin dito na kaibigan ng kapatid ko. Thank you for watching. Salamat mga loves. Yan, ikaw maangkayo yan sa ubos. Ana. So gulay tayo. Andito ako sa bahay ng kapatid namin nagluluto na palagi. Kasi po, dito na. So, magtataka kayo, wala ako palagi sa bahay ng mama doon sa isa. Kasi dito na ako, andito ang internet eh. Wag na kayo magtaka. Internet mga loves, andito, andin si Tami. Paano na si Tami? Paano na si Tami? May hotdog Tami. Yay, dugagay kong Tami na, di ba nang minaw. Ayo, hungry Tami. Bili ka na, Pami. Ang sarap. Bili ka na, Pami. Paminta. Turuan ko tong mga ito, mga loves, sila yung magluto sa aming panihapon. Sa aming hapunan. Oh, ayaw kayo guba. Ayaw guba. Sige na. Ana. Kunya, pag naana dagan dito, hinahinay, dali dagan. Dagan, hinahinay, madi mapaso. Turuan ko sa dong. Yung mga kuan. Dali. Uy, ginoo ko. Ako na. Na. Kunya na, pag tanaw ninyo kung dry na siya. Ladong, namatay man ba? Dahan-dahan. Dahan. Tama na. O, anak. O, kuha atong kuan. Lamas. Dali. O, maghulat mo, maghintay nga mag-init siya. Ha? Ang una, sa may una, anak. And then, bantay lagi. Diskin sa mga kabalo, anak. Ako man. Sabi ang kalayo yang outang. Okay. Dahan-dahan. Ano ba may load na tayo? Hintay. Ambot lang dong. Wala.
Kamutan na may. Ana diri ana. Ayaw pag tindog diha. Ayaw pag tindog kay imong mata. Isa. Abi lang sukli. Kugunit. Lingko diri ana. Barato ka. Nyara. Pag ana sa na. Sunod si Liami, lunod sa kuan. May, yung sa ngayon, napay mo na luto. Ayaw na sabihin na. Oh, nana yan. Kayo na siya yan. Kulang siya sa ins na. Ha? Nabutan na ng Bombay. Kamutan dito sa may. Okay. May lang, may ano man. May, ni dahon may o, tapad ato may. Nanay, kayo yan. Yan, ikaw yan. Tang kamatis, dali. O kaya. Ako ana yan ha, ikaw kuan yan. Ikaw tigsiga diha yan. Sigag mata. Ikaw na pud Liami pagkahuman ani. Kuan ay mo buhok lang sa gawas kay aron di ta mabuhok pa na tong pagkaon. Ana. Tarong na ha, gunite. O ibo karon, ibo dali. Ibo tarong magbuko ha, ana. Sige na ibo ka na. Ana. Sige, ana ibisi-bisi. Okay na pud o. Ito. Yan, ikaw maangkayo yan sa ubos, ana. Okay, kaya kang. Kaya. Kuhaan kang, taon-taonan sa nagamay. Kuhaan kalbasa. Isaan ka ng kuan. Aray. Oh, sige. Ikasa. Nanay kayo yan. Lunod ang kana. May isa may. Lunod. Katunga. Buto na to na rin tarong. Tarong ha, nga di mga yabo atong pagkaon ha. Birthday na ako. Bakit pa may. Yan na ana mo na. Pang batong. Ana na ako na yabang. Hinahinaya kang ha kayo makakaon ta. Dali. Ibubo ang ano. Patong. Di naman ni kayo Sa tunga ha. Tunga, ana. O i-mix, ana. Tarong nga kang. Mahal itong magic sarap. Budang magic sarap Dili. Naatay dito oyster sauce ma. O katong oyster. Dili na dito. O dali po ato niyo be. Pumunta Ayaw. yan. Sila na ka. Babang sa rin. Tama na yan. May makuha. Dagana dito ah. Ako pa mudagan. Yan, dagana dito. Butang lang. Ano ay tubig paghapon? Wa ni mo bubuan? Wala, binigi pa lang kami. Ay ana unsa kamot? Tuduan kanang okra sa okra. Bubo okra. May kuha may. Kana, ana. Oy, aso. Ana jud ng mga matiguang na pag nay anak. Mag-aso-aso. Ana, sige, ana. Aso-aso bilat. Aso-aso. Bilat imong gihuna-huna. Bilat. Bilta di ang siya na. Oh, ana, lingkod kang lid kuya, hindi ka maasuhan ana. Tarong nga ha para di mayabu ha, hinayi may ka. Adi magapasutog short. Balik ko sa loob. Nandut ako ang isa. Oy dali ay. Ma, mga ka-partner, may bakit. Liami naminaw ka. Bitsin gamay bitsin. Para sure makuan. Mga kuno ko. Oh, itaod lang butang lang. Mang, itong pulugod. Tara. Bata. Kamutanan! Ang daming bata. Kamutanan! Kami dua! Ang daming bata.
Asa mo? Pagdagan mo ninyo.